Okay, tuturo ko sa inyo kung paano mag-register sa ez70 Actually, ano yun eh. Ang talagang niregister ko is ez90. Para makatipid daw 5 piso lang, ito gagawin natin. Ito, kasi kakawala lang ano ko is ez90. Tayo sa menu. May 70 tayo. Register tayo sa ez70. ez70. Tapos, ang talagang ni-register ko ay watch and play. Register. At ito, meron na tayong meron tayong 1 GB data. Tapos meron tayong 7 GB na watch and play. Sumunod, dadagdagan natin to para maging 85. Dahil sa GCash. Tapos buy load. After nyo mag-login, piliin nyo buy load. Next. Tapos punta kayo sa surf. Saan ba yun? Dito. Ito, pili. Ito, piliin nyo ang Surf Boost 15. 1 GB data add-on. Easy Surf 15 app. Valid for 1 day. Next. Pay. Okay, balik na tayo sa text message. Check natin para sigurado. So ito, valid ito hanggang August 30 lang pala. Ito, meron akong 1 GB na hanggang August 30 lang. Pero itong isang ano ko sa ez90 sa ano pa, September 5. Ayun. Ito pala, Surf Boost 15 1 GB hanggang August 30. Hindi ko alam ano yung unang makakain. Kung unang nakain Surf Boost, okay lang. Pero pagka unang nakain sa data mo, yung mismong data mo, sayang. Testing ko na lang. Okay, sige. At yun na ang ez70 Tignan ko, mabalik ako at magbigay ng update. Okay, sige, yun lang. Eto, mag 24 hours na lumipas at check natin ang balance natin. Okay, so good news dahil ang nabawasan ay ang Surf Boost 15 na promo at di nagalaw ang ating data. So yun, gumana ang ating ez70 85. Makasave ka ng 5 piso pero ano to
Actually ano to, ez70 plus surf boost 15. So that's 85. Imbis na 90 pesos magagastos mo. Total maubos din to ng 2 GB. Ni-register ko easy surf imbis na easy surf 70, imbis na easy surf 90 pala. Yung 70 na lang ni-register ko. Kasi naubos ko rin ang 2 GB niya na data. Eto, kahapon surf boost 50 natin 1 GB. At ngayon, ang surf boost 50 natin ay 607.70 MB. At yes, gumana siya. Ito ang new trick of Easy Surf 85 by me. Okay, goodbye.